looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Hello guys, and now we're back here in Ilogan. At ngayon kasama pa rin natin ang ating resident chef ng Wake Up Ilocos at of course ng buong Core Productions, Chef Sam! Ayan, di ba? At ngayon matutunghayan natin mga hidden talent si Chef Sam. Chef Sam. Ano may nakalagay sa mukha mo? Bakit Chef? Chef. Siyempre mapapakanta natin siya or mapapa-acting, di ba? Napapansin ko pag kakasabi mo ng chef din, lahat ng may at dito na shh na chika, ha? Chef ako. Sugar. Garten. So, Chef, ano yung favorite song mo? Wala akong definite na Favorite. Depende on the mood pa rin. I always apply everything that's happening in my life through the song. Kunwari, you're moving on. Oh, di ba? We're moving on kay Eki. Kunwari you're moving on, so ano yung pwedeng itapat mo na kanta sa you're moving on? Moving on. I'm not moving. Yung parang gano'n. No. O sige, kunwari you're moving on na. On na song. Parang inspirational song na yung parang lead me Lord. Yung mga gano'n. Lord talaga. Diba naman? Lord Lead me by the hand and help me sing the right things. Hindi ko alam eh. Parang dali lang naman ako mag-move. Kunyari nakamove ka na. Yung nakamove ka na song na. Yung yung kanta ni Libby Frank. Libby Frank. Oo. Hindi siya Anak ba yun ni Frank Sinatra? No, hindi siya mainstream eh. Hindi kasi siya mainstream. Pero matagal na yung song na to. I just, ano na ba yan? Can you give us a little line? Para naman Sample naman. Oo, para mapakinggan namin. Ano ba yan? Ano na ba ulit yan? Isipin mo yung petsa, tapos yung oras natin. My name is, you won't remember. Wait till December. Magpapagala ka naman, alam mo. Alam niya kasi Alam niya. kinakanta ko yan eh. Alam mo talaga? Kasi ikaw naman. My name is... Oh, I don't remember. I don't remember. What's my name? O kaya yung kanta ni Chris Brown na Look at Me Now yun. Paano yun? Look at me now. Look at me, Gaga. Look at me, Mom. Kala ko yun. Shine like me now. Diba? Nido. Paano yung look at me now? Rap kasi siya eh. Hindi ko maano, bilis ng lyrics eh. Look at me now. Parang gano'n, parang pakidlan. Look at me now. I'm getting paper. Hindi, parang verses niya mabilis talaga. Okay, Chef, according to some sources, nagagaya mo rin yung mga TV host ng Core TV. Yes, stars mo na yan. Sino yung stars mo na yan? Baka pati tayo, di ba, nagagaya? Oo. Ginagaya mo rin siya. Chef Sam. Oo, di ba? So, di ba? Yun. Okay, may mga ka ba? Nagagaya ka bang mga TV host ng Si Jana. Si Jana. Nagagaya mo rin? Hindi yung mga mga commercial. Parang mga signature moves lang or mga signature ads. Yung pinakagusto ko kasi sa lahat yung ng press score. O, paano? Ayun, sige, sampulan mo naman kami. Sige, sa press score. Sige. Okay, 1, 2, 3, action! Ano sasabi mo sa press score? Nagay ko, sir. Sabihin mo, walang kwentang press score. Kuya Ryan. Ha? Tapos sino ba yun? Kuya Ryan Spears. Si Kuya Mark naman. Chet? Kasi Na-swap out, di ba? Si Kuya Rizel. Ganun, sir? Mamaya. Ito na yung pinakamalapit Si Sir Eddie. Kaya bagada nga bang penta ti press score. Kaya kay Boy Buya Kari mi kada kayo. Kasano yung mamuhan ti mapaspasama ti glawlaw. Nung kay Boy ti press score. Ito ang press score. Every time kaya na nakakasalubong ko si Sir Eddie, yun yung lagi kong sigat. Imbes sasabihin ko na, hi Sir Eddie, parang, kaya nung kayo po iti press score, yung ganda na press score, mga ginaganon ko siya. Si Jana naman, sa ganun niya. Alin? Yung sa, tawag doon, sa 6th-year anniversary na plug nila. Plug natin ng Core TV. Kayo natin, mga taga-subaybay. Yung ganun. Ang susi.
taga-subaybay. Taga-subaybay. Ang sweet ang aming tagumpay. Di ba? Okay lang. Okay, dito naman. Dito naman tayo makakasuko. Dito naman tayo. Siyempre, acting portion Oo, naman lahat tayo. naman hindi naman tayo sa tabi mo sa may mga acting. Ganito ang senaryo. Kunwari, aawayan tayo ni Chef. Ito na. Diyos ko, chef, ha? Nakakatakot naman yata. Alam mo na yung mga yan. Aawayan tayo Dito, ni Chef. dito dapat yan. Dahil chismosa tayo. Di ba? Diba? Okay. Okay, ready ka na ba, Chef? Gusto ko Ilocano. Sige. Dapat kunyari ginagawa mo, parang pinapakita mo yung sing-sing mo. At ang cellphone. Cellphone kasi may sing-sing. Ganyan. Okay. Brando. Camera. Ilocano ba? Gaya, see. Lights, camera, action. Kitang di babae. Nagdanggol babae. Nagdanggol ti Ima na. Pati di corona, may kabi, may kiramay na. Diba? Pati corona ti first princess. Makarayan kiramay na. Tsaka mo ta remote sabi niya, gaman niya. Ito pati Rosario ko, gold pa yan. Yung Rosario dati gaga. Kawan ti pag-drawing na dapat. Hindi dyan! Hindi pinakadaldil ako kumaba, ini ba palda? Kaya mo tayo bagi, kaya mo tayo bagi mo, kaya mo tayo magsag taropan, tanong kaya bagi mo. Kaya di sisimisan niya pagbaanangan, bai? Parang ko naman niya kayo, Chef. Diba nga? Ilang diba? Oh guys, alam niyo na. Pero natakot din kami kay Chef Staff. Hindi, ganun naman talaga. Pag pinag-chismisan ka naman talaga, di ba? Lalo na pag dinig na dinig mo naman na ikaw yung pinag-uusapan. Nakakalor ka naman. Nagsags naman nung gano'n na chismis. Ano ba yun? Ang pati na ko. Di ba? Nakakalurke. Okay. Balita namin may mga pinagtitripan ka raw sa staff ng Core TV. Isang editor at isang cameraman. Editor, tsaka isang cameraman. Ito naman dito. Parang kasi yung editor, si ano yun? Pati ikaw yan. Siyempre, kikilig din ako sa kanya. May mga initials ba? Sige. Yung editor, si JP. JP. Yan, JP. Tapos yung cameraman naman, yung character ng isang application ng Android phone. Nasa probinsya yun. Yun yung nasa probinsya. Actually, nandito siya. Ay, Diba, pero bang yung kinagat mo, pinakita sa akin dati yun eh. Yung super kagat mo dito ata. Oo, nagkaroon ng marka. gusto naman niya eh. Tsaka may price naman, diba? May kapalit naman. Sabi niya kasi, hindi mo naman ginagamit yan eh. Sabi niya, sige, kagatin kita. Oo naman siya. Oo, diba? Parang bata na. Oo. Sige, tala si Chef, Mga diba? bata lang sa magkabulang. Autistic lang. Di ba? Autistic? Oo. So, maliban sa English, Tagalog at Ilocano, marunong ka din daw mag-French. French kiss? French fries. Pwede. So, sample mo naman kami. Kausapin mo ko sa French. Kunwari may sasabihin kay Jeff. Mademoiselle pala kasi Mademoiselle. kasi Babae. babae. Oh, sige. Ayan. Bonjour mademoiselle. Comment tu t'appelles? Nagtapel lang. Sabi niya to. Ano sabi niya sa akin, nagtapel? Nagtapel yung matigas na nilalabas to. Comment? Je ne comprends pas. En français, s'il vous plaît. Oo, nagrampa ka daw sa plaza ng gabi. Ano pa? Sige pa. I-translate natin sa gano'n. Oo, sige. Kasi ano pa? Sabi ko, Kung ano yung translation. Tu ne comprends? Chiri ko may silicone daw sa nakasama. May silicone daw. Ano pa? Je ne comprends pas. Non, tu... Parle français, s'il vous plaît. May isip pali daw dito sa mga. Doble-doble daw. Oo. Ikaw daw doble-doble Oo, pa. oo, may lip pali. Ang ganda. Diba? Ang sinabi ko, excuse me, miss, what's your name? Comment tu t'appelles? Excusez-moi, bonjour, madame, bonjour, mademoiselle. Comment tu t'appelles? Or in in a more formal way, you say, comment allez-vous?
Meron din ako alam. Ano? Pero ibang lingwa, yung Ano? hambon tung sumpung, kung kumutang pung puwang. Ano yan? Parang I-translate ko yan. Excuse me, you're a hell of a guy. You're not really gonna think for American guys. I mean, sly, sick and deny. It's lie. Slide. Sly. Sly. Mas magaling sly. Why Bakit fly? Kung ano yung sarili mong lyrics, Fly. kaya kay Nicki Minaj. Hindi, slide. Silent D. Slide. Sumeg. Ayun. Kung may gusto ka pa nga, may gusto pa tayo ipagawa kay Chef. O yan, Ikaw. last mo na yan na. Bakit? Hindi nakakatawa eh. Last mo na Chef. yan. Flash mo na yan. Chef, minsan Last mo kasi. na yan ah. Oh, sige. Kung may gusto ko ipagawa kay Chef, meron pa ba? Huli na. Muli Ikaw, na, ikaw ba? bakit? Ayaw niya mo. Oo, ayaw mo kasi ako gusto ko. Sige. Wala na. Okay, mamaya ulit. Ayaw, wag po kayong aalis at abangan nyo pa ang maraming nagagawin at sasagutin ni Chef. Mga kwentuhan. Babalik na. Iloganda! Your favorite movie.